Jameson, yan. Ano ay talaga yung mami siya, double celebration. Patana ka rin na yan, di tatapaking mansion. Ano ay talaga yung Madam Michelle? Siyempre. Napagmargundi kini. Kanya balo mo, Madam Michelle. Mr. Bong Manalo. Ito to na po ini. Ala kong along biro. Nadayi pong nagkantabi akong dili. Uli Mr. Bong ay pumanyari. Dapat mo opera yan. Kung sinabi ni, punta kang Madam Michelle makana, ay tuki ko galanti mo. Diyan sila mamayin din yan. Inurong na rin na kayang lus-lus. Kanya sakit. Kaya pa kakit, magyabang ka niya lalakad. Kaya ka nang makalukong kaya magkatayo ko ng Ma'am Michelle. Ang Diyos. Galing na yan, Mr. Bong. Nananarik, may Madam Baby? Ito ang request na, may itong reseta. Hindi na ilang dito rin. Uwa. Kaya doon tayo lalambayan. Lalambayan. Uwa, sige. O, nano muna ito. Tita reseta, tsaka yan eh. Wala ko sa purgoy na itong manuran. Ini po yung primero ng request sa Madam Baby. Oh. Ito ang tumampangan tayo ng natatawa. Wait, kata mo na yung tarde niya? Oo. Binuna niya sinulot? Madam! Basta masaya ka naman ang Madam Michelle. Malupit. Dila kumuha lesa kamu pati na ipangarap ko pinalaban kalupang mo amika sa bahay puso Misaya kung tingnan damdaman ko'y malitan at di nagkakawa halos na pagkaw sinabi ko ka na kung nagulutan mo ka mukha gusto manigo kaya ikaw magkalot mo dalaman kaya nga kung kayang babae di patulungan mo Mana-mana lesungan mo inisip ko
ng iyong aslang sakit, kisalo ko, ipulugot ang inatang mo. Minsan ako biglang nagdamdaman ko'y malinaw at tinakamawa. Halos napon pa ako sinabi mo kaya ko na kulutan mo ka. Kung kanabilis na malino kaya ikaw pagkaluan niya mula. Napakayan ko ay di matulwa. Minsan ako biglang nagdamdaman ko'y malinaw at tinakamawa. Halos napon pa ako sinabi mo kaya ko na kulutan mo ka. Kung kanabilis na malino kaya ikaw pagkaluan niya mula. Napakayan ko ay di matulwa. Okay, di po request yan naman ini. Oh, unata na rin. Yung atong pang-best na po ng Highlands on Stream. Islands with ice cream. Ayan, yung magandang ice cream. Ito yung Mr. Bo, magyabagya niya mo. Ang pakampak niya rin. Masilin, bukas ko na yung pupo-opera. Sige. Ano yung request? Mama baby! Happy birthday, Master! And Jason! Sinabi mo wala ko, mapapasaksi ko ba? Aniya siguro, ako ilay ka. Maniwala ka lang sa'yo. Alam hindi suka sa pero yakin palagi panimulad ko. Ikaw sana at magbabago ako sa luto at Sa
ang sumataka po na balaga na katambay. Isa. Dagdag tayo ka request. Loko pa yung matwag Pasensya na ko. Opo, bibiro talaga. Bukas na opera ni Mr. Bong. Sige. Request ng NA Ay, gusto rin po. Perfect.
nagre-request na yung madam. Pinsang daladuang boss F. Ano pa ang siya? Siya nakapampana. Kapampangan ka siya na. Paano nyo pamagatutan nila? Kapampana na yung pamagat na. Pepe. Just give me a reason. Just give me a reason. Ito po ang request ng madam.
Wait. Pasensya na ko po, sobrang ganda kami kantahin. Minsan, ganda na memorize. Just give me, ito pa request ng madam. Umpisa na, ikaw mo ngayon ang puso, ang kahit ang mapangin. Kaya mo'y magaling ang patiman, ganito ko pa ilang. Ikaw may pag-asa, oo, ipag ang pusa. Nakakabaryo, masaya dahil sige. Ini po request. Bayan, lumang bayan. Picturean kami. Live, live.
Kung magkanyang pininggapan ko, bawas na ako'y ilong, na sana kita ipakasawa ko. Huwag papasan ang ganaan, mamayang at dalan mo, ay naman bakit isip mo. Huwag papasan ang ganaan, hingulugin kitang puso, ay naman bakit isip mo. Tumuka kong sinta, wala kong problema. Ikaw ang puso kong magmalimutan. Kinalay, mamangusik Diyos Ama, insolusyon kakasanira. Pero makaniyan maligyan ko, nung minsan nagtayo ko, ikaw sila ang ikaw mawayo. Huwag mo sanang tanggalin, ikaw din tayo ako, ikatawin ninyo. Huwag mo sanang tanggalin, ikaw din tayo ako, ikatawin ninyo. Ang pangalan ko na tingin mo ako, ayaw mo ihain mo. Ikasapang kaya ng tao mo. Itang pasukan ng halikaw mo. Balikbayan, ano pong love song? Ano? Yung Mother Mia siguro. O yung Mother Michelle. Sino pong balikbayan ng nag-request love song? Sige. Luha. Ah? Sige. O, luha pa ako. Kapag na nandiyan. Request na pong Mother Mia. 15 years. Nakapaglalagay po kayo dito kayo dito pa. Ako ay po Mother Mia. Hindi tayo personal. Yapin yan madam. Pag-ibig na pa. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akin, naglalaho sa akin. Ninais kong mapalapit sa'yo,
kapal, ngunit ba't ako pala'y nag-ibisangan? Naghahanap sa katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na tayo nasamba, pagbabayaran mo. Tingnan mo ang katotohanan, na tayo pare-pareho naman. May damdamin may nasasaktan, ang puso mo'y nasaan. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit ba't ako pala'y nag-iisa na dahil naghahanap sa katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay wala. At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit sa buhay, pagbabayaran mo. Ayaw ko na mananag, ayaw ko na tumingin, ayaw ko na gagawin, nasasaktan ang langit.
At di magbabago ang pag-ibig mo kung walang magbabago. Kasama, gusto ko na sila. Tawag ka na pag-ibig at pinamahal. Bigyan ng halaga, ibang laban. Dahil ang alam ko, di mo na iiwan. Itong masayang puso na sa'yo naman. Ikaw na talaga sila ang magkailan pa man. Pagkawarin sana ako kapag nagkasama. Minsan dahil sa aking pero ang totoo ang aking ko, kaya alam ko. Dahil ang puso ay kung iyo, ay laging tuyo. Ikaw ang tunay na pag-ibig, ang di ako mahal. Bigyan ng halaga, ibang laban. Dahil ang alam ko, di mo na iiwan. Itong masayang puso na sa'yo lahat. Ikaw na talaga sila
Pagkakali ang aking iniyaws na takunanin. Lagi mo na sugat at alakay dolar ayos na kaya ang naman. Ay magpasisya ang isyota sexy, music sa'yo chicks kasi uli na pa mo pamilya ako makakate-ate. Oh, sugar yari ang kakari pagkakari ang ari iniyaws na patuloy. Ihaya lagi mo na sugar pag-alamay dolar ang sama ko happy birthday. Hindi mo maipura kan ako eto nebura. Wala sa kachikoy ka ala kapag-iwala eka. Yan ba ang alakabule eko ang ekayale. Wala nila mong malagi kung otang matinong ang babae. Ulo ko sa sisyan nung may sipong magalian sa paligid ang kawan kahapon at taran. Alas mo masasabi na ako'y walang iba kong siya lisbide bakit mo pa mo sa lisbide. Ubus sa sisyan nung isip mo